guys, ngayon lang namin nadaanan tong talong. Hala, kadami pala ang bunga. Order na pansit, spaghetti at lumpia. Ayan. Ayan guys, good morning. Ang aga mo naman mag-igad, ante. Anong iluluto mo? Yan, magluluto naman tayo guys ng Bicol Express para maiba naman. Lagi na lang kasing adobo at sisig. Yan, para matikman din nila ang Bicol Express. Pakuliglig na yung dito. Gumagawa ng punlaan. So ayan guys, ito na yung ating Bicol Express. Mukhang masarap. Ang pawis sa bawat buti na lang kaninang labasan hindi umulan. Nakaalis na yung mga estudyante. So ayan guys, may pa-order ulit tayo bukas na lumpia. Nire-ready lang namin. Lumpia, pansit, tsaka spaghetti. Pero bukas hindi na kami makasin. Prito na lang. Ayan guys, mamigay tayo ng lugaw. Yung tira natin kaninang umaga.
bukas mamigay naman tayo ng ulam galing kay Manong Bart. So, hindi lang namin siya na ano ngayon kasi nga ano, halos lahat naman ang pumunta dito kanina may mga ulam. Sabi ah. Mainit ha? O dito mo na May mga kainin? bata pa May doon? mga bata pa doon? Ikaw na lang? O dito mo na kainin? Dito mo na kainin? Ay da, maglakad ka? Sige. Iiling-iling. Sabi ko na, may tira kasi. Ikaw ba gusto mo lugaw? Lugaw ka daw. Lugaw. Tatay! Ako din. O, kain mo na kayo dyan. Salamat ba? Lugaw. O, huwag ka na magtulakan. Lahat mabigyan. Kasukon na ito, ikaw. O, naumbray sa bigyan mo. Oh, mainit. Mainit ha? Tingnan sa akin dito. Ano flavor? Isa po. 20 na 30. Ay, 30. Isa? Eh, bigyan mo yung isa yung maliit. Ah, bigyan mo yung maliit. Oh, meron pang 4 mabenta ang aming lugaw. Sa tutong pinapunta na. O, kainin nyo na muna dyan. Yan o po kayo. Oo, dalawa. Gusto na ganda. Hello. Hello. Dali, may dalawa pa. O, taray dyan ay. Lugaw daw kaya lugaw. Last Lugaw 4. daw. Last 4. Last 4. Dali, makakain na. 4 na lang to. Ay, tatlo ah. Dali. Ayaw nila. Ito lugaw. Kahit alis ka. Abi, dali. Mainit ha? Last 2. Last 2 minutes. Salamat din. Ay, tinan yung sasakyan ha? Salamat po. Magtabi. Libre lang yan. Naku, kadami nila. Isa na lang to. Isa na. Bea, dali. May isa pan po. Last. Dito, maghati kayo dito. Dali sa lumpia. Be, dali. Lumpia. Ilan kaya ko wala? Tatlo? Apat. Ha? Dali natin ketchup? Opo. Understand. Salamat po. You're welcome. Ito to kayo. Ito sa inyo? Saan ang saluyot? Ayan o, kadami o. Hala guys. Hala, ito pa ante oh. Ante, nakaiga na dun oh. Yung talong. Hala, kadami. Hala. Hala guys, ngayon lang namin nadaanan tong talong. Hala, kadami pala ang bunga. Alam, haba. Lakaya. Ha? Hindi mo ka. Ayan guys, nandito kami ulit sa ano, sarado ang ating tindahan, walang pasok. Kaya, parang mas marami ko ngayon ang tinaw. Abunuan pa natin ito, maglago pa to. Ayun pa oh. Sa dami o. Magulat yung mga yun. Oh, la, kadami. Ila ako tayo. La. Ila ako tayo. Tandaan ka rin magprose. Masyado ka na naman excited eh. Hala, karami pang bunga yung Nobel paper. Guys, oh, may bunga pa yung ating sili, oh. Ang galing. Taluyot pa, more. Hindi, mag-abraw ka na naman. Wala, oh. Mailit pa yan, ante. Maliit pa. Huwag mo nang kunin yung maliit. Hindi ko nga kinuha. Ngayon, dali natin kay Reyes. Kadaming saluyot. Oh, alo, oh. Dami o.
Daanan lang namin guys, hindi namin alam na ganito kadami ang aming bunga ng talong. Lahat ng kun may puno. May puno. Yung bati na di payong na. Wala rin na tayong lagayan. Kaya nga. Nagkadaan ko pa yung sana. Maganda walang kabulok-bulok. Awan sira na. Buti na lang di tayo naunahan. Nagkabong dito no? Marami oh. Asan yung gawin ko na? Dala natin naman. Hindi ko madala lahat oh. Dala sa lulu. Oh. Nahalo sa labong. Ate, may salaw yun. Ito, ante, nagapitas ako. Ano kayang tanim natin ulit dito? Iwi mo yun, Jay? Oo. Ito po, Pahalo sa labong. May labong kayo? Nagbili kanina. Saan ka nagbili? Ante Wibe. Kay Ate Kondo yun, ante ang pangalan nito. Pinabinta daw sa kanya. Pinabinta daw sa kanya. Yan po, kadami Talo. Sa luyo. Tamnay. Lay, isa man ang natira sa ante sa ating gabi. Bunuan pa natin ulit to. Kaya nga sabi, abunuan nakalimutan na rin. Magsaringit lang siya, guys. Siguro sa Sabado. No? Ito, ba't malinisan na ulit natin ito? Ano kayong tanim natin na isunod dito, Siling. Di ba magandang kamatis ngayong tagulan? Bakit naman? Yung namin guys, gabi, hindi na pakinabangan na namatay nung tag-araw. Ayun lang natira Gabili lang kami guys ng halo ng pansit at spaghetti. Dinaanan lang namin yung aming gulayan na dahil palang bungang talong. Ay, late lang ito na napunta tayo nagdama Mga 2 kilo rin siguro yan. Walang pan ito. Gusto mo daron din bunga ng ubis na. Pag pangalawang bunga na. Dami Kaya siguro, hindi nyo na rin natalas ng talong. Hindi nila alam. Magulat sila kadami nating talong. Ang amin ito na ay nagadaw ko rata. Pinahingi ni Ate Riri, guys. Kaya Lapa. tagalan kami, nag-ukay-ukay kami ng talaw. Ano tayo? Yan guys, pabalik na tayo sa tindahan. Ay, di siyang tiligayon kayong binili niya. Siya ba yan? Hindi ako. Ay, kala ko siya yun. Sayang araw na naman ng estudyante. Ang ganda na ng panahon. Kanina lang kasi yung umaga yung ulan. Magdamag ang ulan. Kami ba sa'yo magdamag ng-ulan? Wala na daw pasok. Kaya maaga pa lang naka-open na sila ng panel. Kaya kami, papasok pa din kami kasi mayroon kaming 3 bilaong pa-order. Tignan mo yung kuan. Karami naming narbos na talong. Harvest. Oh. Dami. Oo. Tama lang kapang sa yung tati. Halos sa mga. So ayan guys, good morning. Today is Wednesday. Walang pasok ang mga estudyante. Ano naman? Dahil sa bagyong Francisco. Ito yung buti mo. Pumunta- Lata! Hindi pwede lata? Hindi, ayaw nila. Bayan. Dapat lata rin. Marami kaming lata. Ayan, pumunta lang kami dito para i-prepare yung pa-order nating lumpia, pansit at spaghetti.
Kaganda na ng panahon, oh. Kinancel nila yung pasok. Mantalang noon kami, kahit mulan umaraw, may pasok. Kaya nga. Ngayon kunting ulan lang eh. Hindi ka makatawid dyan na, may pasok pa rin. Ulan lang tayo naglinis dun eh. Mga bulaklak ba lang yun? Meron pa doon? Malilit? Meron pa. Meron pa eh. Alakanin. Sabi niya, kunin yung medyo pan pa. Panto ah. Overload. Sabi, Antilite, kainin na namin yung kana. Bagay namin yun. Ang piliti kayo na namin yung lumpia. Sa si lumpia naman tayo eh. Ayun. 1-0. Nagluluto na rin tayo ng lumpia. Ayun mga ka-dragon, luto na yung ating pa-order na pansit, spaghetti at lumpia. Ayan, 100 pesos na lumpia. Yan, nag-deliver lang kami ng aming order, pa-order. Tuloy makikihingi na rin ng mulberry, apakadaming bunga. Hala, kadami nga. Ha? Hala, kadami. Oh my goodness! Wala, kasarap kaya to. Kaya nga. Dami oh. Kadaming bunga guys. Parang hindi na nila pinapansin na. Ayun pa sa kalsada oh, ilang puno pa yun nandun. Asin man. Yung violet na violet. Baka galing magkunyan. Hala, ba't namatay na yung kuno? Gusto ko rin magkunin ng ganyan kaso. Madali lang siya magpuno, mabuhay. Sabi yung doon sa atin ngayon, kakunin na. Hala, kadaming bunga hanggang dito. Nagrumpok, naggagat man natin yung bungan. Siguro ngayon ang kapanahunan niya no? Ay ngayon ang kanya na? Bunga man lang ito ng bunga, di man niya tagahin to. Wala siyang pan? Pero may mga mulberry kasi na ganyan kakahaba eh yung bunga. May mas mahaba pa dito. Alam mo, antigan to yung minukbang natin. Kasarap. Kaya nga. So ayan guys, bali pa uwi na rin kami. I-deliver na rin nila Gigi kanina yung pa-order nating pansit, lumpia at spaghetti. Actually sa auntie ni Gigi yun. Naantay lang namin yung aming service. So kita-kits po ulit bukas mga ka-dragon. Bye po.